guys! Welcome back to my YouTube channel. And ito yung aking huling day sa 2017. And Happy New Year! And time check, it's already 11:12 p.m. So, konting-konti na lang and 2018 na. So, sabay-sabay natin salubungin ang 2018. Pasensya kung late ko na itong mai-upload kasi walang internet, guys. So, yan. At least nakapag-vlog ako today. Kahit 11 na, naantay ako ng 12 para salubungin ang 2018. So, update ko lang kayo mamaya. So, papakita ko sa inyo yung konti naming handa dito sa bahay. And time check, it's already 11:20 p.m. and konting-konti na lang. So, 2018 na and goodbye 2017. And yun nga, ipapakita ko lang sa inyo yung konti naming handa. So, ayan po, binigyan po kami ng lechon ni Mayor. Actually, amo ni Mama nagbigay niyan. To lechon din yan. And guys, yan, may mga coins dito sa lamisa pampaswerte. Yan, rice, maha blanca, may soft drinks, spaghetti, and biko, puto, sliced bread, tapos cupcake, and mga prutas, yan. So, yun lang guys. Yan lang yung handa namin. Konti lang, simple lang. Basta malusog at masaya. Update ko lang kayo mamaya. Hello guys. Pasensya na ako. Madilim. So guys, update ko lang, sobrang tahimik ng paligid dito. Kaya nagpapa-music na lang ako dito sa bahay. And ay, kundi yung pa. So, meron akong poster dito sa aking loyo, Big Bang at saka BTS. Yan. BTS and Big Bang. So, iyan. So, sobrang, anong tawag nito? Sobrang tahimik. Wala mo nang paputok. And, wala pa namang 12, guys. So, yan. Update ko lang kayo mamaya. Pinagpawisan ako. Nagsayaw-sayaw lang ako ng konti. Pero sige na lang. So, hello ulit guys. So, New Year nga diba? So, pag-uusapan natin ang New Year resolution. So, my New Year resolution is mag-ipon na ako guys. Mag-iipon. Siya mag-iipon. And, I'm trying to be more hardworking person. And, yun lang. And wish ko sana kahit hindi man magkaroon ng relationship, basta makapasa lang sa college entrance exam. Lord, please.
So yun lang guys, kayo ano kayo yun. Pasensya na kung late ko na itong mai-upload ha, pero sige na. Pagbigyan niyo na ako. Last vlog ko na to sa 2017. Late ko na ma-upload to kasi may edit ko pa ito at tsaka ang tawag nito, walang internet. So, mamaya ulit guys. And guys, konti na lang. Let's count down. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year guys! Wish you all the best and more blessings sa 2018. And kalimutan nyo naman hinapit nyo sa 2017. So ayan, Happy New Year! Ah! Parang undas ata dito sa amin guys. Ako lang yata nagsasaya-saya. So yan, ah! Kahit nabiblurry na yan. Kahit blurry yun guys, kahit blurry. Kasi gabi and position sa mga lighting. I wanna dance, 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 dance. Fantastic baby. Woohoo! I wanna dance, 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 dance. Boom shakalaka, boom shakalaka. So yun guys, hindi muna ako maglalafang kasi busog ako. So mamaya-maya close ko ng aking vlogmas last day. Goodbye 2017 and hello 2018. Please be good to me. So nandito ako ngayon sa labas ng aming bahay. And wala masyadong paputok. Kasi nga pinagbabawal na yan ngayon. And makikita nyo lang dito is yung moon. Ito yung moon guys, yan. Yan lang yung moon na makikita nyo. Wala masyadong paputok, di ba? Parang undas. Pero sige na lang para sa ikabubuti ng lahat. So yan. Malapit ko na ito i-close ang vlog na ito guys. So yun nga, goodbye 2017-2018. So update ko lang kayo mamaya pag i-close ko na aking vlog. Actually guys, maingay pala siguro. Kanina siguro advance na siguro yung orasan namin, but ayan na, maingay. Ayan, narinig nyo na yan. May mga motorsiklo, may nagtuturotot, may nagpaputok ko yan. Maingay na, Happy New Year. Ayan. Oh, sobrang ingay na guys, yan. Diyan sa labas namin. Sobrang ingay na guys. And yun nga, Happy New Year. Sobrang ingay na. Kanina pa pala sobrang tahimik. Wala sa internet eh. Wow. Hello guys! So, dito ko na tatapusin ang aking last vlogmas and I hope nag-enjoy kayo sa panonood. Kahit wala itong patutunguhang video na to, basta may i-upload. So, yan na nga, goodbye 2017 and goodbye 2018 and I hope and I pray na more blessings. And that's all for this last video. Wish you all the best guys and good health for everyone. So dito ko natatapusin ang vlogmas na ito. So hope to see you on my next video and hope to see you next year. Bye! Kita tayo ulit. So, by the way, please don't forget to subscribe to my YouTube channel, Pixiguman, and click the notification bell for you to be updated on my every upload. So, see you in my next one. Bye!